Upang mas higit pang palakasin naman ang pagpapalaganap ng impormasyon at promosyon ng turismo, inilunsad po ng Provincial Government ng La Union sa pamamagitan ng Media Affairs Office ang 2 araw na Media Agkaisa Ronda for Information Optimization ngayong Pebrero 19 hanggang ngayong araw ng taong kasalukuyan. Layunin ng aktibidad na patatagin ang ugnayan ng media at ng lokal na pamahalaan at itampok ang mga turismo, kultura at mga proyektong pangkabuhayan sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Bibigyang daan ng programa ang pagbisita sa mga bayan ng Sudipen, Bangar, Santol, Luna, Balawan, San Gabriel, San Juan, Bacnotan at San Fernando City upang mas mailapit ito sa publiko ang mga lokal na produkto, pasyalan at serbisyo. Inaasahan naman na makatutulong ang nasabing aktibidad na ito upang mas mapalawak pa ang kaalaman ng publiko sa mga inisyatiba ng pamahalaang panlalawigan ng La Union at mapalakas pa ang promosyon ng turismo at mag-ambag sa patuloy na pag-unlad ng La Union. IFM News. IFM News. IFM.